O ano, sinong pinapanood nyo sa mga Kapampangan content creators na to? Today, I'm going to take you backstage with me dito sa CLTV 36 as we shoot the first ever Kapampangan podcast hosted by Mac Mariano called Kapamujo. 9 o'clock pa lang ng umaga, nandito na kami at pinakita agad sa amin yung itsura ng set na gagamitin natin for the entire day. And then, standard procedure naman, meron tayong briefing and then itetest yung mga mic and monitors. And honestly, yung unang episode na shoot namin, we were super awkward kasi medyo nangangapa pa kami. Pero after that, sa tulong ng taas ng energy nitong mga kasama natin, mas naging comfortable na kami doon sa mga susunod na episodes. Pagdating ng lunchtime, eto at nagpotluck kami, syempre kanya-kanyang baon. Nagdala ako ng buro, gulay at pindang damulag. Si Bells TV nagdala ng pritong bangus at ensaladang mangga at si Buboy naman nagdala ng menudo. Eto at nakisama pa kami sa mga live nila, syempre para mas magulo. Mera kapiyan po kanong mena ako manok kitang sibing na balik. Ano po na sabi ka tama na ako yung manok? Ayan na po ako! Ay, kayo po sasakan. Dali, kamangis kayo po Ay, ito! ako, kaya marunong yung mapala ako kung manok. So syempre in between takes, hindi nawawala yung kalokohan pero naitatawid pa rin namin yung kada episode kahit ganon. Nakasama nga rin namin dito si Unfiltered Life of Carla. Grabe, at this point nararamdaman na rin namin yung pagod. Grabe rin pala yung hard work na kailangan dito, no? Hindi tuloy namin ma-imagine yung pagod nung mga araw-araw ginagawa to. Tapos eto sa isang segment na paiyak pa nga si Buboy, nako, abangan nyo kung bakit siya umiyak. At sa sobrang pagod namin ito, kahit sa gilid-gilid lang kumakain talaga kami. Pero kahit napagod, we really enjoyed na tapusin yung bawat episode na sana panoorin nyo once they're out. So stay tuned for the announcement kung kailan niya nire-release, and we're super excited na mapanood nyo ang first ever Kapampangan podcast na Kapamujo.